na. Walay kwarta. Walay kwarta lagi pa. May pagmangawat ah. Sana? Dito mo. Okay, ay pala ron to. Okay, pangita mo. Oh, dito dai. Abay. Ano dyan ba? Ay pala ito mo. Kanaga. Marumingaw kayong nabalaya ba, no? Kanabay, mga hospital. Gusto ka na gana naman ako, uy. Lo, palit ko glawag nga, integra 2,000 may kay, tatarit na ba ng manok? Ha? Bugas? Ay, nagsiguro ang bugas, lawag sa manok ko, siguro kay, dako og sugal na karong domingo. Tarik na to ni. Away, kaya ito. Sabi ito kaya po. Medyo na kadakap buang. Ako'y kamaumong budakap ng mga manok ka. Gahi kay naong taki ako nabungot na buong siya. Ang naong mo'y gahi pero ang manok humok. Ate ito nagtanuhan. Ako anang nakihat sa kartian makiparang mulakaw sa siya niya. Kung ikay balas manok ha. Pwede na, ako ito muluyo ka sa niya. Bahala ni. Pero tunga ta ha? Ako yun na lang siya. Ako may. Ako lang. Para ka de. Ate hapon naman lang pa sila naabot. Kaya naabot nila. Wapa ka pong lawag sa manok. Sita ng mga manok ka. Pagkag paas po. Kuha dyan ako din. Break yung buwa magkadag. Kuha lingaw-lingaw sa tiyang tag-iyaw. Di bye. Ay ga. Iyay, dakuha naman ako kain. May nagsabo sa buang. Sabar ka. Sabar ka. Wow. Sabar ka dito. Asing luhag ba? Asing luhag ka na. Hindi ka mamatay eh. Ako para sa inyo. Hugot po pagkaikot ng PCA. Sige lang, makuha rin ng PCA. Ako ba na eh. Nagiro niya ba? A few moments later. Balik-balik niya dre ha? Ha? Ini. Balik-balik niya ta? Ha? Balik niya dre ha? Ay ka tagam. Nakuha na gina ko bro eh. Ang nabiha lagi. May kaya ka mo diskarte yun ba? Nakuha gina to, nalipat gina to buwing ba? Ang isa kong siguro gina ba nga makasabaw taro mo. Lagi ato siguro na ko pag-ayo. Hiya sa manok, kaya ka mo manok. Lagi. Dabar, siya akong kuha bro. Hindi siya buwang eh. Kung lutag piso sa buwang. Kung mahalin gini ba? Asang manok? Ang manok to adit to bro. Wala kung gikuha ang manok bro. Ang busy akong gisiguro lang. Kaya ang manok, pwede naman to. Maluoy ko sa manok ligid. Maluoy lang ko sa manok pero ang PC, mahalin ng PC akay. Mahalin. Ano ka? Ang PC is. At least, nalipat na to. Siya wata masakri ba? Ang manok yung gikuha nga ng PC ba nang gikuha? PC ang good. Bakit mahalin kayo kasi sa manok? Nood kayo, gimulisya ko dito buwan para makakuha ng manok. Kinisakto na siya. Uy, hito ko.